Hello guys! Today is mag-unboxing po tayo ngayon. So, nag-sign up ako sa Shoppe. So, meron silang welcome gift. So, ang laki nang na-save ko. So, buksan natin kung ano ang laman. Mura lang po siya. Welcome gift. Ang laki nang na-save ko. Kasi I really need this one. This galing ko sa Shoppe is selfie stick. Kasi kailangan ko talaga yung selfie stick at saka yung stand. Kasi yung isa na binili ng amo ko, na ano na siya, na nabali. Kasi yung pa band tapos yun. So, her na guys. Ito na siya. Marami siyang purpose. Stand live broadcast selfie stick. So, actually, ang price nito is $16.80. So, first time ko sana sa Shoppe. Kasi hindi ako nagsha-shopping. Tipid-tipid din pag may time. Late ka. So, tipid-tipid din pag may time. So, yan siya. Ito na po siya. Ang cute niya. Ang cute niya. So, meron siyang yung ano, para isabit mo lang siya. So, paano to? Okay. Ganon. Tapos, extendable yata to eh. Gano'n siya kataas. Alaga ko umakyat sa taas. Mataas siya. Yun. Pang selfie na siya. Then, meron siyang remote. Ano to? Oh, gigiganon mo siya. Tapos, yun. Ang kanya lang siya. Stand. Tatayo kaya to? Paano to? Wala siyang ano eh, manual. So, susundin ko na lang tong ano, yung ano dito. Baliktad pala. So, ganun siya. Tapos, itaas. Tapos, yun, pwede siyang tatayo. Tatayo to eh. Paano to? Baka magbali ito eh. Tabain. Ganyan lang siya. Tapos, paano siya tatayo? So, ang remote niya is ito yata eh. Ganun. Oh, may light siya. May light. So, pag i-click mo siya, pag mag-selfie yata, mag-light blink siya. May battery na din siya. Nakita nyo, mag-blink siya. Oh, yun. Paano siya i-off? Ay, matatanggal pala siya. Ito yung remote niya. Nag-blink siya. Kaya ang problema ko ngayon, paano ito ipatayo? Paano ito i-off? Hindi na siya mag-off. Click once. Andiyan pa rin yung red. Baka automatic na siya mag-off. So, hayaan na natin. So, ngayon guys, paano to siya para mag-stand siya. Ay! Diyos ko, santimaan. Ano pala, ito yung lock. Ito yung lock niya para mag-stand siya. Yun. Ay, yun ba? I-fix ko ito mamaya. So, pwede na mag-selfie, ganun. Tapos, pag maglakad ako, mag-vlog. So, meron akong, kasi yung isa yung gamit ko, shaky-shaky kasi siya. Mag-shake siya. So, ito. Ano lang siya, nabili ko lang to siya
i-fix ko siya mamaya kung paano to siya itayo kasi mag-vlog din ako mamaya, magluto ko ng chicken curry. So light, ano lang siya, super light siya guys. Ang price nito is 16. Tapos pag iyan mo siya, i-close. Ay, itaas pala. ang price nito guys is $16.80. So, as a welcome gift, kasi bago pa lang ako sa Shoppee, nag-download lang ako ng apps. Ang binayaran ko lang is yung shipping fee na $1.49. So, malaki yung na-save ko, diba? Kasi kailangan ko ito ng selfie stick at saka lang. Kasi mag-bend-bend siya. Pag magluluto ako, ganun. Pwede siya i-ganon na lang siya. Itayo tapos ganun. Diba? So, worth it siya. So, maganda siya. Kasi kahit i-bend-bend mo siya, umiikot-ikot lang siya. Hindi katulad yung nabili namin na mas mahal pa siya sa ganito. Kaya nabali na siya. Kasi binibend ko kapag gano'n, nabali talaga siya. So, worth it po talaga siya. So, ngayon, i-close siya. Paano na ito ma-close? Gano'n, i-close siya. Baba na natin. Yun. At saka yung, andito yung remote. So, ano lang pala, automatic mag-off siya. So, pag ito na ang gagamitin. Click-click mo na lang siya. May battery na siya. Nag-blink-blink na siya. So, worth it po siya. Kasi ang binayad ko lang is $1.49 for shipping fee. For shipping fee yun. Ang binayaran ko nito. Kasi first time ko. Pero hindi ako order sa Shopee. So, worth it siya guys. Light lang siya. Light lang talaga siya. Ang cute niya. Ang cute niya. So, yun. Pwede na siya ilagay mo sa bag. Tapos with remote pa. So, hindi ka na panay click, ganun. So, is worth it po siya. Kasi nga, $1.49. Meron na pa akong selfie stick. Tripod for smartphone. Thank you for watching, and sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please click subscribe, like, and don't forget to press the bell button para updated po kayo sa mga videos ko. Thank you so much. Bye!